Hi guys! Welcome back po pala sa aking YouTube channel. This is Papa G Vlogs. So sa lahat po ng hindi pa nagsusubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po and don't forget to click the bell button nang ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko. Ayan, so ngayong araw na to is gagawa po tayo ng binangkal ni Ina. At ngayon is magbibideo po ako paano namin ginawa yung binangkal ni Ina at sana maging masarap yung luto ni Mama kasi nga ang gagawin namin ay magbibenta po kami ng binangkal at sana is magustuhan po to ng mga bibili sa amin. And ngayon, we will show how we make it. Ewan ko, basta ipapakita po namin kung paano namin to ginawa step by step. And I hope is makatulong din po ito sa mga gustong magluto ng binangkal. And wag niyo pong skip tong video na to ha. Maraming salamat. So, let's start the cooking. A few minutes later.
A few minutes later. A few minutes later. Ay salamat naluto na yung ating binangkal at ngayon is manghusga ako ng lasa nitong luto ni Ina na binangkal at sana maging okay ito sa akin at masarap yung pagkakaluto ni Ina and we will taste it. So lalasahan ko na siya, okay? So ito yung unang kagat. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula yan. So ngayon ang gagawin ko po is lalasahan ko na po itong binangkal ni Ina. And we will see the taste if masarap ba. Susubukan natin siyang kainin. Maganda yung kanyang texture. Okay, at malaki naman. Ngayon is titikman ko na siya kung gaano to kasarap. Ganito ang pagtikim. Joke lang. Masarap. Malasa. Maraming gatas. Yun lang. Joke lang. Yung lasa niya, masarap siya. Wait lang. Ang perfect na lasa, grabe. Masarap po, promise. Walang halong biro. Ayan. Masarap yung lasa. Masarap po yung luto na Ina na binangkal at sana sa lahat po ng bibili nito, huwag kayong mahiyang mag-PM sa akin, okay? And gagawa ko po kayo ng masarap na binangkal. Maraming salamat po sa panonood ng video na to and I hope is makatulong po to sa lahat ng mga gustong gumawa ng binangkal. Masarap na binangkal. Yun lang po yung video ko ngayong araw na to, ang pagluluto ng binangkal. And I hope next video ko ulit magkikita-kita po ulit tayo. Maraming salamat po ulit sa lahat po ng nanood sa video na to. And guys, don't forget to subscribe my channel, okay? Maraming salamat sa inyong magiging tulong sa akin. And sobrang ma-appreciate ko po yun if gagawin nyo po yun sa akin. Sobrang nakakatuwa at nakakataba po ng puso with all of my heart. Maraming salamat ulit po and yun lang. God bless everyone. See you on my next vlog.